Konting disclaimer lang po. Ang pag-uusapan po natin ay pagyaman. Kung ayaw mo ang topic na yan, you can stop and leave the video. Another thing, kung hindi mo gusto na pag-usapan natin yung employment, yung paaralan, ng pag-aaral, at siyempre milyon at pagyaman, you may stop the video now. And dahil nandito ka pa, di ka pa umaalis, I'll be direct to the point. We are not looking for lazy person. Kung gusto mong yumaman po, na walang gagawin, hindi ito para sa'yo. You may now leave the video also. Nung bata pa po ako, ang naaalala ko lang na palaging sinasabi ng mga magulang ko na mag-aaral ka mabuti para ahon mo kami sa hirap. Paano ko maiaahon sa hirap yung parents ko na hindi naman ako magaling sa math, sa English, hindi ako marunong sa ibang subjects, hindi nga ako nakatanggap ng award nung elementary ako. Naalala ko nga, nung grade 1 pa ako siguro yung pinaka-consistent na pupil. 75 po, lahat ng grades ko. At lahat ng sinalihan kong contest, ma-individual man or group na competition, ang pagkakaalam ko dahil sa akin natalo kami. So ang tanong, anong chance ko? Ang tanging course sa college na natanggap ako, marami pa pong course na sinubukan ko po dahil gusto ko talaga maging engineer, pero wala kami nito. So sinubukan namin sa ibang government or state universities. Hindi ako natanggap kasi mababa yung grades ko nung high school. Kaya nag-enroll ako as a teacher. Mabuti na lang at pinalad ako na matatalino yung mga classmates ko. Kaya pumasa ako. Alam niyo na kung ano nangyari. At syempre, nung naging teacher na ako, I enjoyed the work. Hindi ko na malayan na unti-unti na palang lumiliit yung sweldo ko. Yes, every year po may salary increase. Kaya nga hindi ko namamalayan yung utang ko mas malaki pa sa salary increase. So I've been working daily. I love my work. Pero ngayon po, sasabihin ko sa inyo, kahit pambayad ng electric bills, hindi enough yung net pay ko. So anong ibig kong sabihin? Hindi na ako pwede mag-expect pa na galing sa salary ko ang para sa konsumo namin, para sa pagkain, para sa pamasahe, para sa ibang bagay. Ang nakakatawa po, alam ko po hindi ako matalino Tapos nagtuturo ako ng math, problem solving. Pero yung problema ko hindi ko masolusyonan. Wala pong chance. Kaya kung wala akong gagawing iba, mababaon ako sa utang at madidepress lang ako. Sasabihin ko sa sarili ko, ano ba tong buhay na pinasok ko? Hindi nga ako nakakulong. Pero mabuti pa yung nakakulong. Hindi naman sila nagtatrabaho. May libreng pagkain pa. May gym pa sila doon. So kung ikaw naghahanap ka rin ng paraan para mabayaran mo yung utang mo, na hindi mo kailangang umalis o mag-resign sa trabaho mo, yung source of income or pangalawang source of income na pwede mong gawin part-time
ito po yung pag-uusapan natin. Kasi po, pag tumigil naman ako sa trabaho, syempre yung mga inutangan ko, sisingilin pa rin ako. So kailangan ko pa rin magtrabaho, di ba? Para yung salary ko, kahit hindi ko na natatanggap, kahit wala na akong natatanggap, ay nababayad naman yun sa utang ko. Ang problema ko po is paano ako makakasurvive or even paano ako makakalabas sa utang sa ibang paraan. So, ang hinahanap ko po ay yung business na pwedeng part-time pero na pwedeng kumita ng mas malaki pa kaysa salary ko. At hindi mo mahahanap yan, walang business na ganyan kung hindi malaki yung puhunan. So, iniisip ko, paano kaya kung pwede yung mga kumpanya, bumili lang ako ng produkto nila at magiging official distributor na ako. Paano kaya kung yung kumpanyang yan, may mga bonus sila pag dahil sa'yo, may mga taong maniniwala sa produkto nila. At yun yung hinahanap ko. I don't have to own the company. I just have to make use of their compensation plan. No. Doing this part-time, maybe it's difficult because I'm still an employee. Pero, wala namang mawawala sa akin eh. Lubog na ako sa utang. Ang gagawin ko na lang, susubukan ko. Pero ang tanong ko sa iyo ngayon, ito. Kung may pwede kang gawin na makakapagpabago ng buhay mo, gagawin mo ba yon o hindi? Pagod ka na ba sa sitwasyon mo ngayon? Gusto mo bang baguhin yung sitwasyon mo? Pero hindi mo alam kung ano at paano gagawin? Kung may gusto ka sa mangyari sa buhay mo, ano ba yon? At paano mo ba marirealize yun? Paano mo gagawin yon? Kung may babaguhin ka, paano mo babaguhin? Kung wala kang babaguhin, you can stop the video right now. This is not for you. But since you are still here, baguhin mo yung takbo ng utak mo. Kailangan natin baguhin yon. Anong babaguhin natin doon? Na hindi ka talaga yayaman po sa pagtatrabaho lang. Sige nga, mayaman ka nga sa trabaho. Kunwari, may 200,000 na salary ka sa trabaho mo. Ang oras mo, paano naman? May oras ka pa ba sa pamilya mo? May oras ka pa ba sa sarili mo? Paano? Para saan to? Meron ka nga nito, wala ka namang oras, wala ding silbi. Tulad ng mga OFWs, pasensya na po. Malaki nga ang sahod nyo. Pero iniwan nyo naman yung pamilya nyo dito. Kung wala kayong pamilya, kung single ka, tanong ko po, para saan po ba yung ginagawa nyo? Pero sa mga may pamilya po na pinapadalhan nyo dito sa Pilipinas, alam ko po hindi madali yung buhay nyo dyan. Ginagawa nyo ang lahat para sa pamilya nyo dito. Hindi nila alam kung anong nangyayari sa inyo dyan. Ang tanong ko po, hanggang kailan nyo po dapat gawin yan? Hanggang kailan nyo po dapat pagtrabahuan ang mga bagay na hindi pala para sa iyo? Kung nandito ka pa po, ito lang masasabi ko, pwede kang sumabay sa akin. Sabayan niyo po ako dahil dito ko lang po nakita ang chance na makakapag-income ka po ng 450,000 a month na nandito ka lang sa Pilipinas, nakasama mo yung pamilya mo, na hawak mo yung oras mo, na may chance po na darating ang araw na wala ka na pong gagawin dahil sa leverage income, tatakbo yung business mo kahit wala ka nang gagawin. Siyempre po, imposible yung mangyari agad-agad. Kailangan po long term tayo. Wala pong yumayaman
kaagad. So, ang ino-offer ko sa inyo ay ang chance. Tatanggapin mo ba? Pero ikaw po, hindi kita tatanggapin kung wala kang commitment. Gagawin mo ba ang lahat? Kahit ano pang mangyari. Kung yan po ang sagot mo, i-message mo ako o mag-comment ka sa baba. Usap tayo.